time check. Anong oras na ba? Napakaaga natin gumising today, ha? It's already 17 in the morning. So ano bang meron ngayon? We're actually going to prepare kasi tayo ay pupunta ng Simbang Gabi. Ayan, kasama natin sina Mama, yung ating mga kapatid. Simbang Gabi, it's a novena to give thanks of all of your blessings na na-receive for the year. And of course, in celebration of Jesus Christ's birth. Right now, I'm going to eat breakfast na, maliligo, mag-aayos for the Mass. Actually guys, this is the first Mass na ma-attendan ko after 2 years. Syempre because of the pandemic and COVID restrictions. Excited ako guys na makapagsimba ulit, and at the same time kasama pa natin yung ating family. So join me as we experience the new normal Simbang Gabi. Morning, Ma. Morning. I don't usually drink coffee, pero para magising tayo sa misa, let's drink coffee. So, anong ba lang sa presa na kadakda? So, di pang gamiton taon-taon. Alin na lang. So, simbahan. Bukas na tulos. We're done. Tara, ligo na. Ayan, so maliligo na tayo kasi madami nang papunta sa church. Mauna natin sa upuan. Let's go. So we're off sa simbahan. Ayan. Kasama natin si Mama. First Simbang Gabi. Sana makumpleto natin yung 9 days. Hopefully. Ayan. So, ayan, nag-start na po mag-ring yung bell ng simbahan. And malapit na din mag-start yung misa. Ayan, sabi ni Mama, madami na daw na tao. Oh my gosh. Parang gulo-gulo ng hair ko. Ayan. Anyway, so magmamask na tayo and we're off sa simbahan. Let's go, let's go, let's go, let's go. Ayan, wow. Hi. Ito ang churchmate natin today. Churchmate natin today. Ganda ng Malilipot. Oh. On the way na kami sa church. Parang ang layo. Nagsistart na. Nagsistart na. Start na? Oo. Ayan. Nagkantahan pa. Nagkantahan lang ba? Hi, good morning! Hi, good morning. Hi, good morning. Good morning! Good morning po! Ano masasabi mong wala na tayong upuan? Mayroon pa? Meron. Morning, day! Morning po! Ano ba na? Matuma po po. Ah, sige. Dala-dalawa lang ba? Ayun doon, no? Dito.
Alright, so tapos na po ang first day of Misa de Gallo or Simbang Gabi. Ayan, tapos na kami ni Mama magsimba. Ayan, so kumusta naman? Safe na safe sa loob ng simbahan, right? Yes. Yes, because yung simbahan namin dito, yung Mount Carmel Parish Church, is really strictly following the health protocols by IATF. And may mga marshals din and mga Assist. nag-a-assist. Bless po, bless po. Jaida. Ako po. Hi, Paris! Hello! Hi, baby girl. Good morning. Jingle bells, jingle bells. Hi! Hi po! Hi! Alright, so dyan na po nagtatapos ang ating vlog for today. Thank you so much guys for joining me sa aking first day of Misa de Gallo. Sana makumpleto natin yung 9 days. Ayan, so 9 mornings siya na gigising ng maaga and at the same time pupunta sa simbahan. Pero no worries kasi ang lapit na ng simbahan. Ayan lang mo. Ayan o. Ayan lang po ang simbahan namin. And at the same time, ayan,
Ngayon lamang po ako ulit nagising ng sobrang maaga. I woke up like this. Charing! I woke up at I think 2:30. Ayan, para makapag-prepare, makapag-breakfast, makapagpaligo. Yung iba dyan hindi naligo. Charing! And at the same time, in fairness naman, hindi ako inanto kasi napakaganda ng homily kanina. Sayang hindi kami inabutan ng mga pagoto dito kasi tradition na siya dito sa aming parish church na merong palugaw. Good thing sa aming parish church kasi sinusunod pa din talaga nila yung IATF safety health protocols. Kaya everyone's really safe. Pagpasok mo nga sa simbahan, may temperature check, and at the same time, meron ding nagbibigay ng alcohol, and meron nag-a-usher sa'yo kung saan ka uupo. And guys, yung mga upuan, 1 seat apart. And that's it for the second day of the 9-day series of my Vlogmas here on my YouTube channel. Abangan nyo guys yung aking mga susunod na mga vlogs. And if bago ka sa aking YouTube channel, please do not forget to like, share, and subscribe to my channel. And please do not forget to click that notification bell para lagi kang updated sa aking future vlogs and future uploads. So with that, see you on my next vlog. Bye!